Kayag naning pamagumpisa ng klase, balaw sing pamag-monitor ng DTI king presyo na rin mani mo ng school supplies ang kailangan king eskwela ay nag-report ng Patricia Mamango. Malapit nang mamuklating klase, king darata nga June 16. Inya naman, marakal ng pengari at estudyanteng panigurado, maligaganang mamaninton at manyaling karga king eskwela. Agpangkang Nathaniel Samson, Chief na ning Consumer Protection Division ning Department of Trade and Industry o DTI Pampanga. Balaho sing karelang monitoring king presyo dareng 8 school supplies sa tuturing kareng manimuna o basic apa mangailangan king klase. After na na-release yung memorandum order ng DepEd na kung saan ay itinakda na ang opening nga ng classes natin ay sa June 16 na. So prior to June 16, 2 months before June 16, ay nag-start na ng price monitoring ang ating mga price monitors. No? Daily po ang ating mga price monitors ay nasa merkado po natin at sila po ang nagbabantay sa mga school supplies po natin. At base po sa kanilang report, ito po ay nananatili na sumusunod sa price guide na pinapatupad po ng DTI. Kabilang karengaman wang school supplies sa monitor ng DTI, ing notebook, pad papers, lapis, ballpen, panasa, krayola, pambura, ampong ruler. So ito po lahat ay 8 na ito po yung mga tinatawag nating mga basic na binibili po ng ating mga estudyante. At ito po ay nagkaroon ng increase at nagkaroon po ng decrease. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, out of 195 po, 17 lang po ang nagkaroon ng increase, while 25 ang nagkaroon ng decrease, at 101 po ang nanatili sa presyo. Kera kala naman kanong kareng school supplies, benatili, king karelang presyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo.